Okay guys, dito kayo, magandang umaga sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa Makati. Natin dito Living life every day, late at night, nalakanan ng not okay. mga All I want, and I pray, all I need are some better days. matitinaw po yung ating mga kalsada. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Ginamit talaga sa All I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in a better day. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. We're trying to do what you love when it's said and done. There's so many differences in each of us. Trust your gut, Ayala tayo it'll show you ngayon what you sa want. kanan. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need Mayroong scooter. all I need Sa are some may better scooter. days. Cause all I want, and I pray, I Okay. believe in a better day. Living Talaga siya. life every day, late at night, Hey, buddy. not okay. All I want, and I Sabi pray, konti lang. all I need Wala are ng some better kape. days. Mabiling ko. All I need are Konti. some better days. Cause all I want, and I pray, I believe Oy. in the better days. Wala yan. Ayala guys. Medyo maluwag po dito ngayon sa Ayala. Uy, ay, ay. Tawid na tayo ng Makati Avenue. Ang oras natin mga kaibigan, ganap na pong alas 9:44 sa umaga. Okay, ayos na ba tayo? Pag ganitong oras guys, dito sa Makati, medyo maluwag. Rostans. Sí. Orange pa lang eh. Alanganin ng hinto, alangan. Pag ibigla mong hinto yan, talbogan yung mga sakay mo yan. Okay. Akyat na tayo ng flyover. Ayal, uy. Ang galing mo to eh. Gila ka pang sumingit. Isa. Malakas takbo ko eh, di. Nagkasagian na. Habulin natin yan. Ha? Okay, relax lang tayo. Hayaan na natin yan. Ating pag dito na tayo sa EDSA, ang daming mga lubak-lubak na daan. Parang dubadaan ka ng EDSA, yung daan dito na parang nanginginig. Hindi ka nanginginig dahil sa aircon sa lamig ng aircon, nanginginig ka dahil sa yung kalsada dito, lubak-lubak. Ang bihira. Mga ginagawa kasi nila dito sa EDSA guys, mga ginagawa ng tapal-tapal. Tapos, pag tapalan naman yung mga ano na yan, butas-butas na yan, para naman nilang ginawa ng hams. Buklod-buklod. Nawala kayong lubak, bumukol naman.
Silang ano, hindi sila marunong magpantay ng kalsada. Bihira. Oh, ha. Maluwag sa bandang kanan natin, no? Uy, ay, ay, ay. Tayo kasi, kabayonisyon tayo. Dito na tayo sa ano. Yung flyover na yan sa kaliwa. Ano yan? Papuntang Rockwell. Ito naman sa bandang kanan. Ayan naman yung papuntang ano, BGC. Gusto mo dumaan ng C5 yun. Pwede ka dun dumaan. Mayroong nanguhuli. Mayroong nanguhuli dito. Ayan, hindi yung kamera sa taas. Ayan, may nadali na. Yun talaga lagi. Lagi yung dumadaan ako dyan. Lagi nandyan sila. Halos buong araw sila dyan. Kaya sa mga dumadaan dyan, mga motor. Mataas yung nadadali sa motor. Ayan, dito banda guys, sinasabi kong ano, yung daan na lubok-lubok. Yung lubok yung daan eh. Parang ito, oh. Daan na. Grabe niyang gawa ng daan dito. Nirepair nga. Pinapalan niya yung mga butas. Bukol naman yung kapalit. Dito na tayo sa Guadalupe. Guadalupe na to, Guadalupe. Mula Makati. Hanggang Guadalupe, 10 minutes ang biyahe natin. Ayan, dabot ng Jeep Rizal. Dito na tayo sa, ano yun? Tulay ng Guadalupe. Guadalupe Bridge. Yun. Buti wala lang pasaway yun. Medyo maluwag kasi. Ay, guys. Dapat yung ating video. Kasi ba ng daan dito sa isa eh. Tapal-tapal yung ginawa nila kasi. Maluwag ang daan guys, oh. Ano na tayo? Buni. So, Buni. Ayan. Dito, madalas dito, umiwas yung taxi. Automatic light kasi to. Kala ko inilawan. Kala niya siguro nilawan yung siya eh. So, totoo lang talaga. Nag-automatic light lang talaga to. Malapit na kayo sa tunnel Shaw Boulevard. Medyo ingat talaga kayo kasi may mga buhaya tayo dyan na nakabang. Wala tayong ilog dito sa EDSA guys, pero marami ditong buhaya. Ano yan? Yan silang buhayang nakatira sa ano, nakatira sa lupa. Pero dalawa lang paa niyan. At hindi yung buhaya natin, dalawa paa. Yung mga buhaya na mga ano, magagaling na buhaya. Ayan, yung overpass na yan guys. Yan, mayroon din dyan nag-aabang din minsan. Kumukuha ng kamera. Madalas naman ang ano dito, violation mo dito, swerving. Kailangan pagdating mo pa lang yan sa overpass na yan, kailangan lilipat ka ng linya kung mag-tunnel ka o mag-ibabaw. Kung madalas dito ako banda nag-change lane ako dito pag magta-tunnel ako. Kasi dito ako sa second lane lagi dumadaan pag galing Makati kasi dito kasi yung maluwag. Pag ako lang mag-isa, madalas nag-iibabaw na ako. Wala. Ang babaw kasi pag ganitong oras yan, maluwag yan. Hindi na ako nag-change lane pag ganyan eh. Kasi yun kita nyo na andyan yung ating mga buhaya. Uy, dalawa sila ngayon. Yung isa nandun sa gilid. Ayan. Nag-aabang yan sila. Hindi yan sila nag-aabang sa tamang traffic. Nag-aabang yan sila sa pagkakamali mo. Mga ginagawa nila eh. Hanap buhay. Ay, stop pa tayo dito sa
traffic light kasi nagbabaw tayo. Huwag tayo mag-ilalim pag ano. Sobrang traffic kasi minsan sa ilalim. Kasi yung iba kasi akala nila traffic dito. Sa ilalim sila kagad. Nandun na kagad sila, pumisto na kagad sila sa third lane para tunnel. Pagkita naman ng iba na hindi pa alam na may mga buhaya dito, change lane kagad sila pag malawag dito sa taas. Pag change lane nila, ayan na. Dali na kagad din sila. Lagi sila nag-aabang dyan. Okay, stop pa tayo. Pangalawang ko pa. Dapat lahat ng mga lahat ng mga stoplight may mga timer talaga para alam natin na aabot ba tayo o hindi. Ginagawa kasi nila, tinanggal nila yung mga timer. Hindi mo alalaman kung hihinto na tayo o hindi, aabot ba tayo o hindi. Pinatanggal nila, ibig sabihin tinanggal nila para may mahuli talaga sila. Bihira naman yun sila. Lahat ng stoplight, lagyan talaga nilang timer yan. Buti kung manghuhula tayo. Uhulaan natin yung kailan yan hihinto, kailan maandar. Kailan mag-green, kailan mag-red. Siyempre, pag makita mo na matlakas ang takbo mo, green pa yan. Hindi. Lakas talaga takbo, nakago eh. Pag bigla mag-orange yan, hinto ka bigla dyan sa i-full stop mo yan. Matapon yung mga sakay mo dyan. Magrambula na yung sakay mo sa loob. Yun lang. Pag timer kasi, pagkita mo na 2 na lang, 3, minor ka na kaagad nun. Hula kung magre-red na yan o mag-orange na yan eh. May timer yan, di alam sana natin. Ano lang yan, simple. Kasi, hanapan ka pa talaga ng mahuli ka. Hanapan ka pa ng butas, kung ano hingin sa'yo. Ito, meron ka ganyan, kung ano. Hanggang talagang isa-isahin yung mga mo. Pinara ka, nakabayulisyon. Saka ngayon hanapan ng bayulisyon. Grabe naman yan. Nakakaabala sa pagbiyahin. Ay, naku. Ayun, nakarating na tayo, 20 minutes. Dito na tayo sa Flyover Ortigas. Mula Makati. Hanggang Flyover Ortigas, 20 minutes. Hindi na masama. Huwag na yung isang oras. Yan, dito magbaba nyo ito ng flyover. Yan, dito malawag. Madalas lagi yan, dito malawag. Bihira lang yan, dito nagka-traffic. Yan. Kanan tayo, kanan. Kanan tayo ng White Plains Avenue. Baru kung lumit sa mga harang-harang na yan eh. Padaan sana sa sasakyan yan. Okay. Dito na tayo. Yan mga tambayan. Yan yung grab. Madalas dito sila matambay. Dito kasi sa White Plains. Wala ka nang nanguhuli dito. Ito tambay ka pa sa oras dyan. Nanguhuli dyan. Pero dami sila nakaparada. Nakawiting. Madalas dyan yung grab yan. Mga grab. Nag-aabang ng mga booking. At dito. Lahat ng daan tulad dito sa White Plains. Maluwag. May sakit sa ulo. Grabe yung mga daan sa Metro Manila. Pasok-pasok pang daanan. Halos gusto mong bumbuhay, huwag nang gamanan eh. Sa traffic ba naman? Okay. Kaliwa na tayo. Dito sa stop pa. Okay lang yan. Orange. Kita mo mag-layo ka pa, orange na. Yun eh, pagkakataon ka pa nun minto.